Hello teachers, learners, and parents. Sir Jeff po, at your service. Alam nyo ba na meron tayong website na tinatawag na DepEd Commons? Ang DepEd Commons ay binuo upang gawing accessible ang pagtuturo at pag-aaral dito sa ating bansa gamit lamang ang inyong mga smart devices gaya ng cellphones, tablets, at computers. Dito ay maaari nating ma-access ang iba't ibang learning materials mula sa Department of Education. Meron itong mga interactive materials, electronic self-learning modules, at instructional video lessons mula sa DepEd TV na tiyak na makatutulong sa pag-aaral ng mga mag-aaral galing ka man sa public o private school. Walang problema dahil welcome ang lahat dito. Para ito sa mga guro, magulang at mga mag-aaral mula sa kinder hanggang grade 12, alternative learning system o ALS, at pati na rin ang special education. At huwag kang mag-alala dahil kahit walang load ay maaari mong ma-access ang mga learning materials. Tama! Libre ito. Ang kailangan mo lamang gawin ay i-on ang iyong data at buksan lamang ang iyong browser at i-type ang commons.deped.gov.ph. Alam na ba ng iyong mga kasamahang guro o mag-aral ang tungkol sa DepEd Commons? I-share mo na ang video na ito upang matuto rin sila kung paano gagamitin ang DepEd Commons sa mabilis at napakadaling paraan. Muli, ito po si Sir Jeff at kita-kits po tayo sa DepEd Commons. Paalam! Mabuhay! Good day to all! I am your tutor Madge. Welcome to ETUlay, a free online tutorial, an initiative of the Department of Education, Information and Communications Technology Service, Educational Technology Unit, ICTS EdTech. This program is aimed at helping and assisting learners from kindergarten, senior high school, ALS, Alive, and SPED learners. Aside from answering the modules, the ETUlay is offering programs which you will surely look forward to. Together with our parents and teachers, the ETUlay will bridge the gaps where difficulty and ease meet in learning new knowledge and skills. So, let us prepare our module, pen and paper. Ready your mind to see and hear worthwhile and interesting lessons. Let us now study and learn, together with our volunteer online tutors. Tara na! Magnanimous afternoon sa mga matipuno at matrikit kong mga tagapakinig. Panibagong araw, panibagong aralin. Our lesson for this week is all about addition and subtraction of fractions. Ako ang inyong tutor na makakasama nyo para sa Biyernes na ito, 3:40 hanggang 4:20 p.m. Tutor Jordan. So, wag na nating patagalin pa. Simulan na natin ang ating ETUlay session. So, para sa ating matipuno of the week, narito si Martin Angel D. Nagumpresa mula sa Gamu Central School, SDO Isabela, Region 2. Narito din si Ethan J. D. Tungkol, Villa Chudora Elementary School, SDO Mabalacat City, Region 3. Ang ating namang matrikit of the week na si Colette Haduka, Gamu Central School. Mula din siya sa SDO Isabela, Region 2. And finally, we also have Alina Coronel from the U Central Elementary School, SDO Mabalacat City, Region 3. Maraming salamat sa ating mga active na mga matipuno at matrikit na mga taga-subaybay ng ETUlay session. Kung gusto mo rin ma-shoutout or gusto mo rin ma-flex sa susunod na linggo ay maki-participate ka sa ating lesson this week. So bago natin simulan, magbasa muna na tayo ng iilang mga comments or iilang mga nagpapa-shoutout, nag-greeting sa ating ETUlay session ngayon. So ito, nandito si Mika Venturanza. Good afternoon po, watching from Calibo Pilot
Elementary School. And then, ang buo palang pangalan ni Colette Haduka ay Daniel Nea Nicolette C. Haduka. Ayan. Hello, si Martin Angel D. Nagong Presa, ang very active nating pupil, ay nandito din. Felicity Lorene, sabi niya, pa-shoutout po please, sabi niya, ayan. Hello kay Felicity Lorene. Sino pa? Meron pa tayong mga konting oras. Hello, Prince Zartil G. Pamitan, pa-shoutout po, sabi niya, hello. And nais ko ding pagpasalamat sa aking barbero na si Bryden Quijano na ginapitan tayo ngayon bago tayo mag-ETUlay session. So ayun, kanina kung buo ang ating buhok ay hinati niya yon sa dalawa. So ang nabawas sa ating buhok ay 1/2, kalahati. So yon ay isang halimbawa ng fraction. So ngayon ang ating lesson ay adding and subtracting fractions and mixed fractions. Nais po naming magpasalamat sa development team ng module na ito na pinangungunahan ng writer na si Unilane M. Sarato and Nian L. Atis at the rest pa ng mga kasama sa team nila. So tara na mga kids, tara na mga matipuno, marikit, simulan na natin ang ating lesson. Our objectives. At the end of this module, you are expected to add fractions and mixed numbers without and with regrouping. And also, subtract fractions and mixed numbers without and with regrouping. So M5NS-IE-84. So handa na ba kayo? So eto na. So bago tayo magsimula, mag-review muna tayo sa mga iilang parts ng ating, important parts ng ating lesson ngayon na kailangan ma-review natin or ma-recall natin bago tayo magpunta dun sa main topic natin. So ang una ay ang similar and dissimilar fractions. So I have two sets of fractions here na nasa loob ng green box, which are 1/8, 3/8, 5/8, 6/8, and 1/7, 1/7, 8/9, 5/8, and 2/4. So sabi dito, try to observe the two boxes or the two sets of fractions. Meron ba kaya silang similarities? Meron ba kaya silang differences? And nakalagay dun sa ating title ay similar and dissimilar fractions. Ngayon, tatanungin ko kayo kung may idea kayo about similar and dissimilar fraction. Isulat sa comment section na green kung ang mga sets of fraction na nasa green box ay ang ating similar. Kung hindi naman, isulat natin ay blue. So again, titingnan natin kung alin sa dalawang set ng fractions ang similar fractions. Sulat natin na green kung ito ay nasa green at blue naman kung nasa blue. Alin kaya sa dalawang set ng fractions natin ang similar fractions? Well, may idea ba kayo about this? So babasahin ko na lang ang definition ng ating similar and dissimilar fractions para mayroon kayong idea. So sabi dito, fractions with the same denominators are called similar fractions. And fractions with different denominators are called dissimilar fractions. Ngayon, kids, aling box ang ating similar fractions? Yung green ba o yung blue? Isulat sa ating comment section kung alin sa dalawa ang similar fractions. Ayun, sabi ni Maria Genia Estala, green, sabi niya. Ang similar fractions daw ay yung mga fractions na may same denominators. So ayan. Tingnan natin kung ang denominators ba ng ating mga nasa color green ay para-pareho, same. So 1/8, 3/8, 5/8, and 6/8. So para-pareho silang may denominator na 8. Very good. So ang ating similar fractions dito ay ang nasa green. So yung mga dissimilar fractions naman ay yung mga fractions na nasa blue dahil iba-iba ang kanilang denominators. Dito ang 1/7, ang denominator niya ay 7. Dito naman sa 8/9, ang denominator niya ay 9. So ganun. So tandaan kapag sinabi natin similar fractions, fractions with the same denominators. And kapag sinabi naman natin dissimilar, kabaligtaran,
kapag iba-iba or magkakaiba ang kanilang denominators. Next, proper and improper fractions. A fraction whose numerator is less than its denominator is called fraction. So, di ba may dalawang parts ang ating fraction. Ang numerator, yung nasa taas, and yung nasa baba naman, yung denominator. Sabi dito, a fraction whose numerator, yung number na nasa taas, ay mas mababa kumpara dun sa denominator niya, ito sa number na nasa baba. So, dapat, mas malaki ang number na nasa baba. And kabaliktaran naman nun, or titignan muna natin dito. Meron tayong mga boxes dito na with different colors din. So ito, 1/5, 2/7, 3/2, 9/8, 4/6, 7/4, and 6/6. Ibigay natin ang lahat ng mga fractions na nasa proper form or yung mga proper fractions natin. Isulat natin sa comment section kung alin sa mga fractions na to ang nasa form na proper. So, kung alin ang mga fractions na yung numerator ay mas mababa kumpara dun sa dun sa number na nasa baba. So, pwede niyo ding ilagay sa comment section yung colors na lang. Example, kung sa tingin niyo ang red or 1/5 1/5 ay isang proper fraction, isulat natin sa ating comment section. So, ayun, si Martin Angel Dave Nagumpresa, ang sabi niya ay 1/5, 2/7, and 4/6 po. Very good, ang galing. So, ang mga numbers or mga fractions na proper fraction ay 1/5, 2/7, and 4/6. Ganun, ang kabaliktaran naman nun ay a fraction with a numerator that is equal to or greater than its denominator is called the improper fraction. So kung equal daw ang numerator at denominator, yon ay improper fraction. At kapag naman mas mataas ang numerator kumpara sa denominator, yun din ay isang halimbawa ng improper fraction. So ngayon naman, isulat sa comment section lahat ng numbers or lahat ng colors na under sa improper fraction. So, hintayin natin ang inyong mga sagot. So, ayun, may sumagot na si Maria Janiel Estala again. Sabi niya, 9/8, 7/4. Asan na nawala? Ang bilis, ang very active talaga. So, nakita ko naman na tama ang sagot niya. Ito din kay Martin Angel Dave. Sabi niya, 3/2, 9/8, 7/4, 6/6 po. And hello din kay Christian Panoncio. Ang sagot niya ay 7/4. Very good. So, ayun ang mga numbers na under sa improper fraction. Yung mga numbers na binanggit ni Martin Angel Dave. So, 3/2, itong nasa yellow. Kasi ang 3, mas mataas kumpara dun sa 2. At 9/8, mas mataas ang 9 kumpara dun sa 8. Tapos 7, mas mataas kumpara dun sa 4. And itong 6/6. At tandaan natin kapag ang fraction ay pareho ang numerator at denominator. For example, itong 6/6, ito din ay magiging 1. So 6 divided by 6 ay 1 din yun. So, tandaan nyo yun ha, kapag ang 1 ay kapag pareho ang numerator at denominator, equal lang yun dun sa 1. So next tayo. So mixed numbers or mixed fraction. It is the combination of full number and a fraction is called a mixed fraction. So meron tayong mga numbers dito, identify nyo kung alin sa mga ito ang mixed number. So we have 2, 1 and 3/5, and 2/7. Alin sa tatlong boxes, yung orange ba, yung blue, or yung green, yung ating mixed number? Hintayin ko ang yung sagot sa comment section. Alin sa tatlong boxes na may mga numbers ang mixed number? So sabi ni Maria Janiel Estala ay yung blue po. Sabi ni Martin yung 1/3/5. Sabi ni Bart David Bautista, 1 and 3/5 po.
Sabi ni Lloyd Andrew Leasing 1 and 3/5. Mika Venturanza, sabi niya yung blue. Si Colette, blue. Very good. Sabi dito yung combination ng whole number. Ang 2 ay isang whole number. And a fraction. Ang simple fraction dito, itong 2/7. So pag pinagsama yon, pag pinagsama ang whole number at ang isang fraction, ang tawag doon ay mixed fraction. Tulad nitong 1 and 3/5. Humabol din si Gio Domingo, blue po, very good. Pati si Faye Paula Calixterio, si Sid. Ayan, very good. Tama ang inyong mga sagot. So simplest form naman tayo. So simplest form. In reducing fractions to lowest term or simplest form, divide the numerator and the denominator by their greatest common factor. For example, 4/6. Anong number kaya o anong number ang pwede nating i-divide sa 4 and 6? Pero ang nakalagay dito ay greatest. So anong pinakamalaking number or pinakamalaking common factor ni 4 at 6 ang pwede nating i-divide sa kanilang dalawa para makuha natin ang simplest form ng fraction na 4/6. Sabi ni Maria Geniel ay 2. Very good. So kung i-divide natin ang 2 sa i-divide natin sila both by 2, ano kaya ang makukuha nating sagot? So what will be our answer? So kung 4 divided by 2, tapos yung 6 divided by 2, ano ang magiging kalabasan ng fraction natin? Sabi ni Sabriana Miss Reyes, 2 din daw. Sabi ni Martin Angel Dave ay 2/3. Very good. So 4 divided by 2 ay 2. And 6 divided by 2 ay 3. Very good. So try natin ng isa pa. For example, we have 10/60. Ano ang lowest term ni 10/60? Sabi ni Bart ay 1 whole. Tandaan natin na magiging 1 whole lang ang sagot natin or 1 kapag ang numerator natin at denominator ay pareho. So ang 2 at saka 3 hindi naman pareho. So hindi siya pwedeng maging 1 whole. Ano ang ating final answer? So ayun, na binigay ni John Paulo Lacas ay yung common factor nila or yung GCF na 10. Ngayon, i-divide natin both by 10. So 10 divided by 10 and 60 divided by 10. Ano ang magiging final answer natin or what will be our lowest term? So ayan, hintayin natin ang sagot nila. Check ko ba kami? Ayun, si John Paulo Lacas ay 1/6. So kung 10 divided by 10 ay 1, tapos 60 divided by 10 ay 6, ang magiging lowest term or simplest form ng fraction 10/60 ay 1/6. Very good din si Sabriana Mish Reyes. I think pupil ko to si Sabriana. And si Paula Calixterio 16 at iba pa. Saan na yun? Si Colette, si Zimei, ang hirap na mga pangalan niyo, kids. Pasensya na kung mali ang pronunciation. So, punta naman tayo sa susunod. So, improper fraction, nabubulol na si sir. Improper fraction to mixed number naman. So, changing improper fraction to mixed number. Sabi dito, divide the numerator by the denominator. The quotient will be the whole number. The remainder will be the numerator and copy the denominator. For example, we have 3/2. Ang sabi dito ay i-divide daw natin ang numerator, divide the numerator by the denominator. So 3 divided by 2. So i-divide natin si 3. Itong si 3, di-divide natin siya by 2. So, ayan, pagpasensya niyo yung sulat ni sir, medyo pangit. So, 3 divided by 2 ay ang sagot ay 1. And then, yun yung quotient natin, yun yung magiging whole number natin. And then, ang sabi dito, yung remainder daw, ano ba ang remainder natin? So, kung 3 divided by 2, ilan ang sobra? So, magiging 1 ang remainder natin. Yun ang magiging numerator natin. And then, we will just copy the denominator at magiging siyang 2. So, kung meron tayong 3/2, ang equivalent niya into mixed number ay 1 and 1/2. And I think meron ako nakitang nakakuha ng tamang sagot. Asan na siya?
Si Crystal Irish May Malate. Very good. So try naman natin ang susunod na improper fraction. What if meron tayong improper fraction na 8/5? Ano ang magiging mixed number natin? Sabi, tama din ang sagot ni John Paul Lakas, 1 1/2. Sino po ba? Si Maria Genial Estala, yan, very good din, 1 1/2. Angel Zafra, 1 1/2. Eros Jose Laurente, 1 1/2. So ayan, hintayin ko ang sagot nyo naman. I-try nyo namang i-divide si 8/5 at titignan natin kung ano magiging sagot natin. So ayun, tama din si Prince Zarkel G. Pamitan. Si John Michael Galang, 1 1/2, tama din. So ayan, meron na nakakuha ng tamang sagot para sa 8/5. So 1 3/5. 8 divided by 5, ang sagot ay 1, and then ang sobra doon ay 3. So ang magiging final answer natin dito ay 1 3/5. Next naman tayo, kabaliktaran naman. Paano naman kung meron tayong mixed number, tapos papunta naman siya into improper? Parang kabaliktaran lang siya. So multiply the denominator by the whole number and add the product to the numerator. Tapos, copy the denominator. So paano yan? Para mas maintindihan niyo, ito ang example natin. So 1 3/5. Sabi dito, multiply, wait lang. So, i-multiply natin si 5, which is yung ating denominator, by our whole number, which is itong si 1. So, ipag-multiply muna natin si 5 and 1. Tapos, kung ano makukuha nating sagot doon, ay i-add natin siya dun sa numerator para magiging siyang ganito. 5 times 1, magiging siyang 5 times 1 and then plus 3. So, ano magiging sagot natin doon? So, 5 times 1 ay 5, tapos plus 3, magiging siyang 8. Tama ba ako? 8, and then, ayan, may sumagot na. Wait lang. So, magiging sagot natin doon ay 8, and then, we will just copy the denominator. So, magiging siyang 8, and then, ang denominator natin ay 5. So, meron ba nakakuha ng tamang sagot? Yes, very good. Ang dami nakakuha ng tamang sagot. So, simulan natin siya kay John Paula Lakas, Angel Zafra, Lloyd Angelising, Jackie Lutan, Mika Venturanza, Colette Haduka, Sabriana Mish, and marami pang iba. So, try naman natin ang isa pang mixed number, gawin nyo siya into improper. So, ayan, meron tayong example na 2 and 1/3. Ano ang magiging sagot natin kung ang mixed number natin ay i-change natin to improper? So, kung meron tayong 2 and 1/3, ano ang magiging improper fraction natin? So, same process. I-multiply natin ang denominator and the whole number, tapos i-add natin sa numerator. And may nakita na akong nakakuha na tamang sagot. Si Crystal Irish May Malate, ayan. Si Roma May, nasaan na si Roma May? Nawala. Ayun. Roma Nicole Garcia, sorry. Heart Abigail Torrio, yung kanina siya, humabol siya dun sa 8/5. Ayan. So, ang sagot natin ay 7/3. Very good. Ang sagot natin dito ay 7/3. So ngayon, magpupunta na tayo sa main lesson natin. Review pa lang yung kanina. So we will now go with addition and subtraction of similar fractions. Sisimulan natin siya sa very basic na similar fractions. And pag sinabi natin similar fractions are fractions with the same denominator. So sabi dito, just add or subtract the numerators and then copy the common denominator. Example, so kung meron tayong 3/5 plus 1/5, paano ang process natin? So una ay ipagpa-plus natin ang, sabi dito first step, just add or subtract the numerator. Since ang operation natin ay addition, ipag-add natin ang ating numerators, which is itong 3 at saka itong si 1. So 3 plus 1, ang magiging sagot natin dito ay 4. Tama ba? And then, ang next step natin ay copy the denominator. So, ang denominator natin ay 5. So, ayan. Tignan natin kung tama ang sagot ni Sir Jordan.
So 3 plus 1 ay 4, and then ang denominator natin ay 5. So meron bang nakakuha ng tamang sagot? Ayun, ang dami. Si John Paul Lakas again. Ayun, may bago si Romiel. Uy, tama ba ako? Nawala. Si Jason Pabero, 4/5. Very good. So ito naman, itry nyo naman ito. What if naman subtraction ng ating operation? What will be our answer? Ano ang magiging difference ng 3/5 and 1/5? So ano ang magiging final answer natin kung ang ating given ay 3/5 minus 1/5? So ang kailangan natin gawin ay ima-minus natin si 3 at itong si 1. So ayun, Eros Jose Laurente, ang sagot niya ay 2/5. Tingnan natin kung tama ang sagot. 3 minus 1, ang sagot natin ay 2. Very good. And then we will copy the denominator. It is 5. So our final answer is 2/5. So ayan, ang dami nakakuha ng tamang sagot. Palakpakan niyo na lang ang sarili niyo or tap your own shoulders. Ayan, very good ka. Carmel Magat, hello po. JM Silva Mataga, 2/5 daw, 2/5. Ayan, tama din siya. Mia Derutas, 2/5. Ngayon, next naman tayo, similar fractions pa lang yun. Ngayon naman, adding or subtracting dissimilar fractions. Paano naman kung dissimilar na hindi na pareho ang kanilang denominator? So our first step is to change the dissimilar fractions into similar fractions by getting their least common denominator. So kung naaalala niyo pa ang lesson natin last time about LCM, ay kailangan muna natin parang mag-skip count kung ano yung mga magiging common sa kanila. And then, ang pinakamababa na multiple, ayun yung ang magiging sagot natin or magiging LCM natin. So, nagtinawag siyang LCD kasi yung denominator ang ifo-focus natin. For example, we have 2/3 plus 1/4. So, ang mga denominators natin ay 3 at 4. Tama ba? Ayan. Ang 3 at yung 4. Kukunin natin yung LCM nila. So, kung mag-skip count tayo, wait lang. Example, itong si 3, 3, 6, 9, and then 12. Tapos ito namang si 4 ay 4, 8, and then 12. Ayun. Ang common sa kanilang dalawa na multiple ay itong si 12. So, our LCD will be 12. Sabi ni Justin George, is this Genesis? Genesis. So, yun ang magiging LCD natin. So, magiging ganito siya. Ayan. So, missing pa yung ating numerator. So, meron pa lang tayong denominator na 12. So, next tayo. So, since meron na tayong nagawa dun sa LCD, sabi, ang next step natin is to divide the LCD by the given denominators and multiply by the respective numerators. So, paano yun? So, di ba meron na tayong LCD na 12? Sabi dito, i-divide natin siya dun sa numerator, ay dun sa denominator, I mean. So, meron tayong 12 divided by 3, and then i-multiply natin siya dun sa numerator natin, yung respective numerator. So, yung numerator ni 3 ay yung 2. So, parang siyang ganito, 12 divided by 3 times 2. Ano ang sagot natin? Yun ay 8. So, meron tayong 8. So, ang 2/3 natin, magiging siyang 8/12. And then, same process naman, 12 divided by 4 times 1. Ang sagot natin ay 3. So, ayan. So, since meron na tayong similar fraction na 8/12 plus 3/12, makukuha na natin or makakapag-add na tayo easily kasi similar fractions na sila. So ngayon, apply the rules in adding or subtracting similar fractions. Kids, ano ang magiging final answer natin kung meron tayong 8/12 plus 3/12? Ang bilis ni John Paulo Lakas. Ang sagot niya ay 11/12. Sabi din ni Prince Darkil J. Pamitan, 11/12. Colette Haduka, 11/12. Nia Michael Penetrante, 11/12.
Jason Pabera, 11/12. So 8 plus 3 ay 11. And then our denominator is 12. So tama, 11/12. Sabi dito, ang fourth step natin ay simplify if necessary. Pag sinabi natin simplify, kukunin natin yung lowest term nila. If pwede pa siyang i-turn into simplest form. Magandang hapon po, sabi niya. Ayan. So, palakpakan ng sarili kung nakuha ang tamang sagot. So, ganun ang pag-add and subtract ng dissimilar fractions. So, kunin mo na ang LCD tapos doon pa lang pag naging similar fractions na yung dalawang fraction natin or tatlo, pwedeng tatlo, and then doon natin siya pwedeng i-add or i-subtract. So, ngayon naman, subtracting fractions with mixed numbers. So, paano naman kung meron ng mixed numbers? Example, kung kunwari meron ng ganito. Sabi dito, change the mixed numbers into improper fractions. So, paano nga ba ulit ang process natin kapag mixed numbers siya at gagawin natin siyang improper fraction? Diba? We will multiply 5 by the whole number, which is tong 1, and then i-add natin siya dun sa numerator. So, para siyang ganito. 5 times, hindi siya parang pala, ganito talaga siya. 5 times 1 plus 3. So, ang magiging numerator natin ay, so kung 5 times 1, it is 5, and then plus 3, it is 8, and then copy the denominator. Ang sabi ni Michael Penetrante, 8/5. So, meron din sinabi si John Paul Lalacas, it will be 8/5 minus 3/6. Very good, ang galing. Ang galing-galing. Very active ang ating mga matipuno at mga marikit na tagapakinig. So, kung meron na tayong 8/5 minus 3/6, we can now proceed with the rules of addition and subtraction of fractions. So, ayan, i-apply natin yung pinag-aralan natin kanina. So, ang first step again natin ay to get the LCD. So, ano ba ang LCD ng 5 and 6? Isulat natin sa comment section kung ano ang ating LCD sa 5 and 6. So, try natin siyang skip count. Listing method, 5, 10, 15, 20, 25, and then 30. Ito naman, 6, and then 12, 18, 24, and then 30. Ayan, ang dami na pala nag-comment. Eros Sacela Rente, Crystal Irish May Malate, and the rest hahabol pa ay, ang sagot ay 30. So, tingnan natin kung tama ang 30. Common, yun ang pinakamababang common multiple nila. So, ayan. Ang magiging LCD natin ay 30. Ngayon naman, kunin na natin i-transform na natin sila into their respective fractions. So, kung 30 i-divide na natin siya. So, kung meron na tayong LCD na 30, i-divide natin si 30 dun sa 5. And then, i-multiply natin siya dun sa respective numerator niya. So, magiging siyang 30 divided by 5 times 8. So, magiging siyang 48. And then, next naman, 30 divided by 6 times 8, it will be 15. Ayan. So, tandaan natin, ang ating operation ay subtraction. So, ipag-subtract natin siya. So, feel ko, ang ginawa ninyo ay pinag-add nyo sila. So, ngayon, ang operation natin ay subtraction. So, ipag-minus natin sila. So, 48 minus 15 is equal to ilan ba? So, tingnan natin. So, kung meron tayong 48/30 minus 15/30, ano ang magiging sagot natin? So, ayun, may sumagot na ng tama si Crystal Irish Malate. So, 48 minus 15 ay ang sagot natin ay 33. And then, ang ating denominator will be 30.
So ayan, sabi dito sa last step natin, simplify if necessary. Anong number kaya ang pwede nating ipag-divide kay 33 and 30? Ano ang common factor nila? Ano ang greatest common factor ni 33 and 30? Yun ang i-divide natin para makuha natin ang simplified form ni 33 over 30. So ayun, sabi, ang binigay nila sa comment section ay yung simplified form niya. So, ayun si A. Hernandez, ang sagot niya, ang GCF daw ay 3. Very good. Sabi din ni Faye Paula Calixterio. So, kung 33 divided by 3, it will be 11. And then 30 divided by 3, it will be 10. Ngayon, since improper pa ito, pwede natin siyang i-simplify into a mixed number. Ngayon naman, paano natin siya or ano ang magiging outcome natin kung ang 11 over 10 ay i-convert natin siya into a mixed number. So, tingnan natin kung mayroon na nakakuha ng tamang sagot. So, paano natin o ano ang magiging outcome natin? So, 11 divided by 10 and then yun yung magiging, ang quotient natin yun yung magiging whole number and then yung remainder yun ang magiging numerator and then copy the denominator. So, si Cristel Irish May Malate, ang sagot niya ay 1 and 1/10. So 11 divided by 10, it is 1. And then 11 minus 10, 1. Kasi yun yung remainder natin. So it will be 1. And then ang ating denominator ay 10. So ang final answer natin ay 1 and 1/10. So sana tama ang inyong sagot sa ating simple subtraction of fractions with mixed number. Ngayon naman, adding or subtracting mixed numbers naman. So paano naman kung pareho naman silang mixed numbers? So ito ang ating steps. First, add or subtract the whole numbers and then add or subtract the fractions. So kung kunwari meron tayong given na 7 and 4 over 5 plus 1 and 3 over 5, sabi dito ang first step natin ay ipag-add muna natin ang mga whole numbers. So, alin ba dito ang whole numbers natin? Itong si 7, and then itong si 1. So, si 7, plus muna natin si 1. So, it will be 7 plus 1. Ang sagot natin ay 8. Ayan, sabi ni Maria Geniel Estala ay 8. Tapos naman, ang ipag-a-add naman natin kasunod ay yung kanilang mga fractions. Alin ba dito ang fraction natin? Itong 4 over 5 and then 3 over 5. So, 4/5 plus 3/5, ito ay equal to ilan? Sabi ni A. Rosacel Laurente, 7 over 5. Very good. However, ang 7 over 5 ay isang improper fraction. So, pwede pa natin siyang i-change into mixed number. So ngayon, kung meron tayong 7 over 5, ano ang magiging sagot natin kung gagawin natin siya into a mixed number? So di ba 7 divided by 5, so ang sagot natin doon ay 1. Tama ba? So kung 7 divided, so kung kunwari meron tayong 7 divided by 5, it is equal to 1. And then 7 minus 5, ang remainder natin doon, ay 2. So ang magiging sagot natin dito ay 1 and 2/5. So ayun si Ira sa Lorente, 8 and 2/5 sabi niya. So ngayon, meron na tayong isang whole number, yung kanina yung sum ng whole numbers natin na 8, and then itong 1 and 2/5 ang sum ng mga fractions natin. So pwede na natin silang ipag-add. So 8, ipag-add lang natin ang parehong whole numbers. So 8 plus 1, it is 9, and then yung fraction, isasama natin siya. So 2/5. So ang final answer natin ay 9 and 2/5. Tama si Martin, tama si Faye, tama si Neo, tama si asan na ba? Ang bilis. Si Aaron John Keeper, tama din siya. So ayan, si Ramiel Louis, tama din siya. So our final answer
doon sa 7, ano ba yung 7 and 4/5 plus 1 and 3/5 ay 9 and 2/5. So next naman tayo. Dito na tayo sa worded problem. Carla was called by her teachers to solve 7 and 1/5 minus 3 and 1/4. Carla doesn't know what to do. If you are her classmate and willing to help, how will you answer the problem? So ang problem daw na binigay sa kanya ng teacher niya ay 7 and 1/5 minus 3 and 1/4. So paano natin siya sasagutan? So ganito. So, di ba ang rule natin ay first, ipag-add or subtract muna natin itong mga whole numbers, which is itong si 7 minus dun sa 3. 7 minus 3, it is equal to 4. Tama? And then, ipagma-minus naman natin itong mga fractions na 1/5 minus itong si 1/4. So, pag ganito, pag dissimilar fractions, ang rule natin ay get the LCD. So 5, 10, 15, 20. So our LCD will be 20. And then, kukunin natin yung magiging kilalabasan ng ating mga fractions kapag dinivide natin itong 20 dun sa 5, tapos multiply natin dun sa respective numerator. So 20 divided by 5 times 1, sabi ni Eros ay 4. Very good. And then 20 divided by 5 times 1 ay 5. Ngayon, pwede ba natin siyang ipag-minus? Paano ito kung kunwari 4 minus 5? Hindi naman siya pwede, di ba? Cannot be. Paano yun? So, kung meron tayong 7 minus 3 kanina, itong whole number natin ay 4. And then meron na tayong 4 minus 5 over 20. Di ba sinabi dati sa atin kapag hindi pwede sa subtraction, borrow 1. So manghihiram tayo dito kay 4. Itong si 4 ay magiging 3. And then dun sa improper fraction natin kanina, dinefine natin na si 1 kapag parehong ang numerator at denominator, magiging siya or equal siya sa 1. So para mas maging madali ang ating pag-minus dito, kailangan natin hiramin si 1 dun sa 4. And then, i-add natin siya dito sa 4 over 20. So, paano yun? Magiging siyang 20 over 20 plus itong si 4 over 20. Paano yun? Saan ang galing si 20 over 20? Galing si 20 over 20 dun sa hiniram natin na 1 kanina. Di ba? 20 divided by 20 ay equal sa 1. So, ayun. Dun siya nang galing. So, kung meron na tayong 20 over 20, so, magiging siyang 20 plus 4 ay 24 over 20 minus 5 over 20. So, pwede na tayong mag-minus. So, 24 minus 5 ay equal sa ilan? Ilan kaya ang sagot natin sa 24 minus 5? Hintayin ko ang sagot niyo dun sa comment section. So, kung meron tayong 24 minus 5, ilan ang sagot natin? Ayun, si Javin Arkinson 1, ang sagot niya ay 19 over 20. Pero hindi ito ang ating final answer dahil kailangan nating isama si whole number na 3. So, our final answer is 3 and 19 over 20. Hindi siya 4 kasi hiniram na natin yung isa dun sa 4. Tama ba? Naaalala nyo pa na nanghiram tayo kay 4 ng isa kaya naging siyang 3. Sabi ni Zimea Baniked ay 3 and 19 over 20. Sabi din ni Javin Arkinson 1. Prince Nathaniel Laksaman na Matibag. So, ayun. So, ngayon, ang final answer natin ay 3 and 19 over 20. So, for your activity, screenshot niyo itong part na ito. Sabi dito, Leah Santan plants grew 18 and 1/5 inches in 1 week. Her roses grew 3 and 3/4 inches in 1 week. How many more inches did the santan grow in a week than the roses? Ang unang gagawin ninyo dito ay identify ninyo kung anong operation ang gagamitin natin. Kung bang addition ba siya or subtraction. Kapag meron na kayong operation na naisip dun sa problem natin ito, ay pwede na kayong mag-add or mag-subtract. Ngayon, screenshot niyo itong part na ito and then
sagutan niyo siya sa inyong bahay. And then kung ano ang magiging final answer ninyo will be your output para sa ating matipuno at matrikit of the week. So, ayan, screenshot niyo tong part na to para alam niyo ang ating given. So, para mas madali, sige, sabi dito, yung santan daw ay lumaki ng 18 or tumubo ng 18 and 1/5 inches sa isang linggo. Yun namang rows niya, 3 and 3/4. Gaano kahaba ang nilaki or tinubo ni santan kumpara dun sa rows sa isang linggo. So, ang operation doon ay, para malaman natin yung difference nila ay subtraction, ayan. So, dapat makuha ninyo ang sagot dito sa 18 and 2/3. 2/3 ba? Tama ba ako? Ay, mali. This is 1/5 pala. 18 and 1/5. Ito, 1/5 to. So, dito, 18 and 1/5 minus 3 and 3/4 ang sasagutan ninyo. So, ang magiging final answer ninyo ay isulat ninyo sa papel and then picturean ang sarili ninyo para isubmit ninyo dun sa ating matipuno and marikit of the week. So, ang magiging output niyo instead dun sa last week na 4, ayun naman, mag-picture kayo ng sarili ninyo na nandoon ang final answer ninyo dun sa question natin na 18 and 1/5 minus 3 and 3/4. So, ayun. So, para sa matipuno at matrikit of the week, mag-send ng picture sa aking FB na Brianna's Chamson Jordan o mag-email sa aking email na jordan.briannas@deped.gov.ph na kasama ang final answer ninyo dun sa ating worded problem. At ipakita niyo rin ang inyong pinakamatamis na ngiti para ma-flex natin yan sa susunod na linggo. So, ito ang aking FB, Brianna's Chamson Jordan. Email naman jordan.briannas@deped.gov.ph. So, para naman meron kayong customer feedback, kung meron kayong comments, suggestions, questions para sa ating ETUlay session ngayon, iscan nyo lamang itong QR natin para sa inyong comments, suggestions, and questions. At isa na namang matagumpay na araw ang ating natapos. Naway nag-umapaw kayo sa saya at naging malinaw ang ating aralin sa Matematika 5. Laging tandaan na maraming paraan para matuto sa matematika. Salamat sa inyong pakikinig. Kita-kita ulit tayo sa susunod na Biyernes, 3:40 hanggang 4:20 p.m. Same time, same day. Paalam! Ang husay naman! Natapos mo ang iyong tutorial session kasama ang iyong mahusay na ETUlay tutor. May bago ka bang natutuhan? I-share na yan gamit ang hashtag #ETUlayLevelUp. Huwag aalis ha, dahil may susunod pang programa na pwede mo ring panoorin at salihan. Dahil naghihintay na ang iyong mga tutors. Happy learning dito sa ETUlay!